Welcome back to my channel, Beth Vlog. Ayan, good morning! Good morning sa inyong lahat. Ayan, magluluto tayo guys ng ating almusal. O kaya brunch na natin kasi anong oras na 9 o'clock na guys. So, ang lulutuin natin ay mushroom omelette. So, ayan, ipapakita ko guys sa inyo kung ano yung mga kakailanganin natin sa pagluto na simpleng almusal. So, ito guys yung ating gagamitin sa ating mushroom omelette. Meron tayong mushroom. Yung nakalata na guys itong aking mushroom. And then meron din tayong 6 na itlog. Meron din cheese, salt, fresh milk, and then scallion, pepper, paminta, ating olive oil, at saka yung ating bawang sibuyas guys. And then yung ating butter. So ayan lang ang kakailanganin natin guys sa ating simpleng omelette. So, ayan. Lalagyan lang natin ito guys ng fresh milk. Timplahan muna natin ito guys. And then, paminta. And then, kunting salt. So, ayan guys. Pupunta na tayo sa ating kalan. So, ayan guys, maglalagay na tayo ng kunting mantika. And then, yung ating butter guys. Ayan. And then, unahin natin yung ating sibuyas. As always, good morning sa inyong lahat. Guys, anong breakfast natin dyan? Lalagay na rin natin yung ating bawang. Ayan guys. So, ayan. Pwede na natin guys ilagay yung ating mushroom. Isang can ito guys. Ayan. Then, maglalagay tayo na paminta. Ayan. Kunting salt guys. Kunti na lang lalagay natin kasi naglagay na rin tayo sa ng salt. Itlog. Ayan. And then, kunting Spanish paprika guys. Ayan. Lalagay na rin natin yung ating onion mix. Ayan. Halu-haluin ng konti guys. Yan, i-transfer ko muna ito guys sa lagayan para sunod natin yung itlog. Ayan, ito guys yung ating mushroom. So, next, yung ating itlog guys. Maglalagay ulit tayo ng kunting guys. Ayan. Olive oil. Para sa ating itlog. Okay. So, this is it guys. Yung ating itlog. Ating 6 na itlog na maliliit. Ayan, si egg.
Hintayin lang natin maluto si itlog, guys. So, maglalagay ako ngayon ng parmesan cheese lang mayroon ako, guys. Wala akong dapat cheddar cheese ilalagay ko. So, lalagyan natin para mas creamy. Yan. And then, maglalagay tayo yan na. Yan yung ating paper. Here you go. And then, yung ating kunting, guys, paprika. Ayan. So, ayan na, guys. Ilalagay na natin ang ating mushroom sa gilid. There you go. So, ito ang ating mushroom, guys. Ayan. Na-over na siya, guys, yung ating egg. So, this is it, guys. Luto na siya. Lalagay na natin siya sa plato, guys. Ito na, guys, ang ating, ayan, lalagyan lang natin ng kunting bling-bling, guys. Ayan. Ang ating mushroom omelette, guys, na hindi siya perfect. So, ayan, guys, ang aming brunch ngayon, guys. Breakfast and lunch na namin ito. Ayan. Ito na, guys, kain na tayo. Ayan. Nasunog na, guys, siya, oh. Ayan. So, let's eat, guys. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo. And then, samahan niyo ulit ako sa susunod ko pang mga video. Bye!